Ayan. Hello, hello, hello. Good morning. Good morning, guys. Ayan. Ayan, pa-like and share. Pa-like and share and attendance po tayo, guys. Ayan, kakagising ko lang talaga. Ayan, guys, shout out. Ayan, shout out sa lahat na nandito. Good morning, good morning, good morning. Ayan, shout out kay Manang Liz, Ma'am Manang Liz Vlog. Ayan, kay Ma'am Grace, Zach's Diary. Kay Ma'am Katnick, kay Ma'am Shidili Vlog, shout out. And kay Sir Abay, good morning. Good morning, Sir Abay. Hmm? Ayan, hello kay Ma'am Jinsei. Nakasama natin ngayong umaga. Ayan. Hello, Ma'am Jinsei. Good morning. Ayan. Nasira pa ngayon yung GS ko. Hindi na gana. Ngayon po talaga. Ay, talaga. Okay. Ayusin ko muna yung grade ko, guys. Attendance na kayo dyan, guys. Attendance na at pa-like and share po. Thank you. Yan, shout out. Sino kasama yung sindi? Si Ma'am Jensig po, Sir Abay. Tsaka si Ma'am Floydin. Yan. Akit ko, Sir Abay. Saan ko ba ibigay ang ano? Ay, alam mo na po yun. Sir Abay, akit ka po. Nasira yung VS ko. Ayaw na mag-upload. Ayaw, hindi din siya ma-open. Ngayon pa talaga. Sir Kabugton Marley, ayan, thank you for sharing. Ayan.
Hi, Sir Abay. Good morning. Wala kang duty, sir? Guys, pa-like and share. At attendance na din po sa mga hindi pa nakapag-attendance. Mamaya pa, 2 p.m. Panggabi kasi. Ano na ako ma'am, shifting na ako ngayon. Ano na ang duty ko? 2 p.m. to 10 p.m. Mm. Ano na tapos na yung August 1 na naman, isang buwan na naman 2 p.m. to 10 p.m. Wala, ayaw talaga gumana ng BF ko. Nabigdrin din ba to? Try ko nga asog yan. Hayaan mo yun. Wala eh. Hindi siya nagbi-blink pag i-charge. Di ba dapat nagbi-blink din siya, red and blue? Wala eh. Bakit? Ano, talaga papapalit niya? Papapalit yata ito eh. Huwag mo na ngayon. Sige po, sir. Sir, ano pa? Sige po. Okay na, sir. Andiyan na, nasend ko na. Ma'am OFW Nining, 2027. Ay, 2027. 2007 pala. In advance ako. Ayan, shout out and good morning. Ayan. Ma'am Katnek, shout out. Ayan, pa-like and share, guys. Ayan guys, pa-like and share po. Good morning, Ma'am Katnek. Good morning. Parang ano pa ako pa, maut. Makapitin na lang.
And guys, pa-like and share po. Pa-like and share. And attendance ko po sa mga hindi pa nakapag-attendance. Hindi ko talaga sa Bakit? Sabay ganun. Magdamo ko siguro. Yan guys, so like and share po tayo para makapag-start na po tayo guys. Hi Ma'am Ivy, ayan, shout out. Good morning Ma'am Ivy. And guys, pa-like and share at attendance na rin po tayo guys kung mga hindi pa nakapag-attend. Ma'am Ashi My Vlog. Hello po. Sino po yung nag-invite sa inyo, ma'am? Good morning, Ma'am Ashley May. Ay, Ashley May ba? May? Sino po yung nag-invite sa inyo, ma'am? Team Ginsig po. Okay, Team Ginsig. Ayan, welcome sa ating live, ma'am Ashley May. Ayan, mag-ano na tayo, magbasa na tayo ng flow ng ating program. Ayan, sa mga hindi pa nakapag-attendance, Ma'am Ashley May, nakapag-attendance ka na po ba? Ayan, attendance lang po guys, and pa-like and share. Ayan. So, babasahin na natin ang flow ng ating live stream. Ayan. Para makapag-umpisa na tayo, guys. Ayan, type makinig na po, guys. Type makinig. Hindi ko na pipilitin ang mga bagay na hindi na dapat. Agad ko nagugot.
Ayan guys, type makinig lang po tayo. Para makapag-start na tayo guys, type makinig. Ayan, organize po ang ating live stream. Si host o si moderator lang po ang pwedeng maglapag ng ating channel. Ayan. Makikipagdikitan ka ba? Free subscribers with comments, views, and likes. Yan, Manang Liz, shout out and good morning. Libre lang po tayo, pero kung wala kang time, pwede ka po magpalipad. Kung nakikita nyo po dyan sa baba, may dollar sign. Ayan, i-click lang po, minimum 125 po tayo, or i-Gcash mo na lang para ayan. Ipa-flash ko pala sa screen yung ano ko. Wait lang guys Mahina ang kalaban. Dapat naman pag cellphone lang Bakit ba? Ayan. Ayan, naka-flash sa screen natin ang ating Gcash. Ayan. Pero guys, 100% libre po tayo dito guys. Tambay ka at madami kang time, pwede ka mag-participate. Ayan. So, kung meron ka namang dyan, ayuda, buwan-buwan, ayan, pwede kang makapagpalipad ng ayuda buwan-buwan. Pwede kang magpalipad or magpadala ng 250 pesos. Ayan, may free 50 subs ka na at mapopromote pa ang iyong channel. Ayan. At kung gusto mo naman 500 ang iyong ipadala, automatic na yan guys. Meron kang matatanggap na 150 subscribers at mapopromote na rin ang iyong channel. Ayan. At kung inviter ka ba, meron ka dyang team, 2 members up ay mafi-free lapag ka po. At kung gusto mo naman po maging inviter, legit inviter, ayan, PM lang po, FB TLIMG. So, IMG guys, ayan. Sa mga gustong maging legit inviter, ayan, i-PM lang po si FB Ma'am Telay MG o Pio Clarken Family. May orientation tayo every Saturday or Sunday kung kailan siya free. Ayan. I-PM naman kayo kung may free na siya at kung ready na kayong i-orient. Ayan. At sa mga gusto naman mag-VIP sponsor, ito na yon, yung mga walang oras mag-participate or busy sa mga trabaho at gusto na lang maggala-gala, ganun, sa magpamol-mol. Sana all. Sana all nagmumol-mol na lang. Nagmuling-muling. Ayan. At gusto na lang mag-avail para naman ma-promote pa rin ang kanilang videos. Ayan. Monetization, 1K subs, watch hours, views in just 3 to 10 days. Makukuha nyo na. Matutulog ka lang pagising mo. Monetize ka na guys. Ayan, 100% legit. IV Favela Clotario. Ayan, Favela Clotario. Ano ba itong tinatanong ni Ferlin sa akin? O, Doncoles. Ayan.
Ayan guys. And sa mga gusto mag-VIP guys, PM lang po si Ma'am Ivy. Ayan ang kanyang FB. Ivy Fabula Flotario or si Sir Dong. Ayan. So, back to you. Sino mag-roll call? Ikaw nag-share? Ayan. And si Ma'am Ferlin ang magro-roll call for today's video. Ayan. Shout out sa lahat. Kay Ma'am Nayit. Hello Ma'am Nayit. Good morning. Sino pa ba nandito? Mag-roll call ka na. Ma'am Grace, good morning. Nura Cookie, Ma'am Nura Cookie, hello po, good morning. Ma'am Ivy, shout out. Andyan pala si Ma'am Ferlin. Yes, Ma'am Katnick, nandyan siya. Maliit lang dito sa akin. Oo, nakikita. Ayan guys, wait lang natin si Ferlin, Ma'am Ferlin, ayan. Tumba pa. Hello, good morning everyone. 2, 3, 4, 5. Grace. Hindi pa nandito. Hindi ko na ito papatagalin guys. Kaya matulog pa ulit kami. Mag-roll call na ako. Good morning everyone. Sa lahat ng nandyan, good morning. Ayan, mag-roll call na tayo guys. Nang malaman natin ang hindi pa na dito sa attendance. Ayan. Ashley May Vlog, Ate Che, Bernard Manuel, Katnick, Charmin Vlog, Ferlin, Gangay, Jensig, Juris, Junski, Ayam Kiara, KOFW, Kabugto ni Orly, Kuya Titong, Langki, Mananglis, Maris TV, Ma'am Shideli Vlog, My Babe, Nayet Vlog, OFW Nining, OFW Grace, Rara Alawi, Tilay MG, The Pride of Abaya, and Ma'am Zack's Diary. Sinong hindi natawag? 1 minute. Char, 1 minute agad-agad. Huwag nating patagalin guys. 1 minute. Bakit nagloko ang aking signal? Pilit. Yes sir, Kabugto ni Orly, natawag ka po. Dito ka na po sir, Kabugto ni Orly. Sino pang hindi natawag guys nang tayo makapagsimula na sa ating mechanics at tayo po ay mag-roleta ng ating login 1 at unang huling lapag. Ikaw ay pag-sure diha.
Wala na bang nagreklamo sa barangay? Okay, simulan na natin ang mechanics. Okay, type mechanics na tayo guys para maaga tayong matapos. Kung narinig nyo ako, mag-type mechanics na kayo dyan. Hindi nyo ako narinig, edi wow. Okay po, Nanan Chika, mag-attendance ka po. Pwede pa pong humabol. Nora Cookie. Nora Cookie? Nora Cookie? Wala ba? Sige ma'am, ilagay na kita dito ma'am Nora Cookie. Pero mag-attendance ka lang ma'am Nora Cookie. Para masali ka dito sa ating roulette. Ayan guys, habol po sa mga hindi pa nakapag-attendance, pwede pa po tayo mag-attendance guys. And pa-like and share. Ayan, kay may payo na tayo mamaya sa lahat ng mga shares natin. Ayan, mag-roulette tayo. And guys, nakapag-type mechanics na ba ang lahat? Ayan, umpisahan na natin. Ayan guys, ang live stream natin ay madali lang po yan guys. Ayan, patient is virtue, simulan mo, tapusin nyo po. At i-click nyo din po yung link na ibinababa ng Tagalapag ng Dong ID. Yung kulay blue na may HTTPS, mawala ka po dito sa aking live. Huwag kang matakot. Huwag ka lang po matakot. At panoorin ng 1 minute ang video. Ayan, mag-comment po ng 5 words sa taas. No spam comments po tayo guys. Kagaya po ng wow, like, keep it up, God bless, keep on going, keep vlogging, ayan, nice and true, subs or subscribe, mag-caps lock, emoji at numbers, ayan. At saka may term din po tayo guys, yung itamsak po para sa mga baguhan na hindi pa alam yung mga term natin dito. Ayan, yung itamsak po is like, dumikit o mag-subscribe. Ayan. At syempre, bell all at bumalik ka sa live ni host. Ayan. At kung naligaw ka guys, i-type mo lang ulit ang aking YouTube channel. Ayan, Ilongga FW Philips Vlogs. Ayan, at mababalik ka dito sa ating live. Ayan, i-type ang channel na napuntahan, halimbawa Abay. Ayan, type Abay A kung bagong dikit ka sa kanyang channel, at type Abay Old naman kung dating dikit ka na sa kanyang channel, or matanda ka na, yung makunat na ba? Makunat. Makunat. Sir Abay, totoo ba yun, Sir Abay? Ayan, wala akong totoo yun. Ayan, ang aga ko naman. Oy, ayan, 2 to 3 links na walang comment, di ka na po maibababa or malalapag. Ayan. At kukulayan ka na po namin dito ng black. Ayan. Ng ating moderator. Ayan. Na 24/7 nandito sa attendance, kaya siguraduhin na consistent ka sa pagbabakas. Ayan. At remind ko lang kayo guys na organize ang ating live stream. Ayan. No comment, no participation, no promotion. Ayan. So, hindi ko talaga kayo dyan guys nakikita sa baba. At malambot ba? Ewan ko ba Sir Abay, basta yun na yung pumasok sa isip ko. Ang aga ko. Noted ko na Sir Kalig eh.
Anong nangyari? Hindi ko talaga nakikita, guys. Yung mga ano dun sa baba. Ayan, guys, pa-like and share po and attendance na po sa mga hindi pa nakapag-attendance. Ayan, para mag-start na tayo. Perlin, back to you. Ayan guys, wag na natin patagalin. Sir Kali, ginoted na yon. Dito na you. Simulan na natin nang matapos tayo ng maaga at kami ay matulog ulit. Alright? Alright. Mag-type present lang. Dito muna tayo sa ating login 1. Login 1, your Sir Johnsky. Ang tanong, mag-present kaya? Sir Johnsky, are you there? Meow. Sir Johnsky, timeran natin. Dito lang ako mag-timer sa ano ko ha, kay baka mawala ako. Mahirap na magkalisod-lisod. Timeran natin ng 20 minutes. Ay, 1 minute lang. 1 minute. 1 minute. 20 seconds. Galit na yun siya. Wala. Ayan. Time is over. Over is time. Hanap tayo ng iba, guys. Wala si Sir Johnsky. Oo. Log into girls too. Sino kaya? I am Kiara. Type present. Narinig ba ako sandi? I am Kiara. Type present po. Timer starts now. 20 seconds. Okay, and dyan si Ma'am. I am Kiara. Next. Una at huling lapag. Ilalapag ka po sa orang set ng ating participants at ikaw din po ang pinakahuling ilalapag ng ating participants bago tayo mag-log out. Ayan! Judge na tayo! Ma'am Grace, Zach's Diary, type present. Timer starts now. 20 seconds, Ma'am Zach. Ma'am Grace, type present po. Ayan. Kompleto na ng ating kakailanganin. Mag-type mechanics na tayo para tayo ay... Ha? Ay, joke lang. Tapos na pala absent-minded man tong ano ay. Lotar yan, Maaga ang Lotar. lutang dito. Saan ba si Mama Teche? Naghagot pa si leader. Ayan. Simula na Sir natin Bun at nang Garcia, matapos na shout out. Nanay tayo. Chika. Ayan guys, mag-login 1 na tayo guys. Ha? Ako. Ikaw mag-ano dyan ha? Ready na ba ang lahat? Type ready.
type ready para makapag-ano na tayo ng ating login 1. Kapanana. Type ready na mga guys if you are ready. Okay. Diyan na ang ating login 1. Simulan na natin guys. Dito lang ako mag-ano ha. Try ko dito. Ayo, iyo, iyo, Ayan guys, mag-check ako dito sa ating login. Ayan guys, babayin po ang ating login 1. Ayan guys, magbabasa na ako dito sa ating login 1. Ayan, nandito na si Mama ng Liz, si Sir Kaaligi Bun Garcia, Ma'am Shedele Vlog, nandito na, Mix Video, si Ma'am Ambisyosa yata ka. Ayan, si Ma'am Ambisyosang OFW, ayan, nandito na. Si Kabugso ni Orly, ayan, nandito na rin. At si Ashley May, my vlog. Ayan, at humabol si Ma'am Katnick, Ma'am Kiara, Kuya Titong, ayan, si Ma'am Jinsig, si Ma'am Nora Cookie, ayan, nandito na rin. Ayan guys, habol po sa ating login 1, sa mga hindi pa po nakapag-login 1. Ayan, at si OFW Nining, ayan, nandito na rin. At si Sir Abay humabol. Kanina pa binaba ang login to. Sino ba nagtanong? Kaaliki. Ayan, si Sir Abay ang last sa ating login 1. Ito pa sa login. Sino? Paste mo. Ay, ano mo. Submit.
Mag-ingat ka kaya dyan sa Nancy. Yan guys, tatawagin ko yung mga nandito sa ating login to. Yan. Si Sir Kuya Titong, nandito na. Ashley My Vlog. Sir Orly, nandito na. Kaaligi. Ma'am She Daily Vlogs. Ma'am OFW Neneng. Ano ba to? At si Ma'am Ambisyosang OFW. Ayan, si Ma'am Nora Cookie nandito na rin. Sir Bon Garcia, Sir Abay, ayan. Ilang beses nag-comment si Sir Bon. Ayan guys, at sa final listing na tayo ulit mag-check. Ayan, be consistent lang guys ha. Si Nanang Chika, mag-out daw muna siya. Po Ma'am Nanang Chika. Sige po, unahin niyo po yung anak niyo ma'am. Okay lang po yung anak niyo ma'am. Hoy, bakit kayo lahat naka-off cam? Ay, gusto nyo bang Nasaan na si gisingin Ma'am ko yung Vincent? tulog? Wala si Ma'am Vincent. Wala. Ayan, Ma'am Joris. Thank you. Good morning, Ma'am Jo. Para kay Dinis. Hi, Ma'am Joris. Good morning. Maganda ba ang araw natin, Ma'am Joris? Thank you so much, Ma'am Joris. Parang ako yata yung lutang lintok. Ay, isang mustisya ni. Chuchina chandare. Bumalik. May panabang mga. Kapusos mo daw si Ma'am Farlene. Sino? Nagsabi ka boses ko si Ferlin. Ayan o. Si Ma'am Jo. Tulog pa si Ferlin eh. Ma'am Joris, tulog pa si Ferlin. Hagok pa. Sir Kaalige, magbakas ka dyan, wag kang mag-ingay. Sige, Ma'am Kat, tumabol ka. Sino bang hahabulin mo? Ay, nakilala mo na pala. Talaga. Talaga si Ma'am Joris. Mayos ka dyan, Ma'am Joris, ha? Si Sir Kaligi daw. Akala ko Ma'am Katnick, inahabol mo yung aso.
Palipad na lang niya na to. Good morning sa lahat. Sino kasama natin sa atin doon? Ang tanong, Nasmin yata yung isa. Tama ba? Sir Kaalige, wag kang marites dyan. Mamaya lutang ka na naman. Hindi ito nag-ano si Sir Kaalige. Magmili nga ako ng i-check ko para hindi siya nagbabakas. Nag-iingay eh. Si Ma'am Elsa yan. See? Ma'am Elsa. Hi, Ma'am Elsa. Good morning. Good morning. Iya. Si Sir Abay din yun siguro eh. Sir Abay, kanta ka Sir Abay. Yan guys, pag off comment po, dun tayo sa second video. O kahit ano lang, mag-like na lang kayo dyan. Basta panoorin nyo lang ng 1 minute ox na yon. Bakit bawal dito ang marites, ma'am? Maantok ako dito pag walang marites. Sir Kaalige, hindi pwedeng hindi magmarites ito si Perlin. Leader ito ng mga marites eh. Umayos kayo. Bakit nangyari dito? Mamaya ano, bakas pa siya. Kasi, Magbakas ka dyan, Sir Kaalige. Huwag kang makipagmarites muna Sir ngayon Abay. dito kay naggugulo ako sa aking timer. Ay. Ay, yan ang number 1 na marites na sa Team Wakwak. Yan, marites yan. Kahit alauna na dyan sa Pinas, gising pa, nakikimarites. Ay. Huwag kayong maingay dyan. Umayos kayo dyan, Sir Kaalige. Mayos ka dyan, Sir Kaalige. Hindi kita dito nakikita. Sorry. Marami ba yung mata si Ilongga? Umayos ka dyan. Talaga ba? Zombie? Kamusta naman kami nito? Ito naman kami, 2 oras lang tulog namin. Kaya nga tapusin natin. Oy, Sir Kaalige, check ko dito, mamili ako ng ano. Akala mo ang ingay-ingay mo dito. Ayan, babayin na natin ang ating final listing. Maya-maya magbabasa na yan si host ng final Sir listing. Kaalige, 5 words pataas tayo ha. Busy pa yun si ate, Ma'am Katnick, Mas kasi mahaba pa yung yung ingay dito ni Sir Kaalige sa top chat kaysa dun sa comment. nagmamadali para makimarites. Ay, umayos-ayos ka dyan, Sir Kaalige ah. Kaya yan sumali dito, Mama ng Liz, kasi yan siya, nakimarites. Kaya pagpaliban niya muna ang pagpamingwit, kaya may ulam pa daw sila. Maya-maya na lang daw.
Kasi madali lang naman 'to matapos eh. Hello, good morning mga palangga. Ana Mas Batanya Vlog. Good morning. Ma'am Ana Masbatenya, good morning. And shout out sa inyong lahat dyan sa baba. Magbasa ka Yan. na ng finalists. Dito na ako sa finalisting, guys. Dito natin malalaman kung nandito ba talaga si Sir Kaaligi na maingay dyan sa baba. It's the final countdown. Yung Marites na wakwak. Wakwak na Marites pa. Naku. Sige na, magbasa ka na nang matapos tayo. Nag-refresh pa nga. Excited ka naman. Para Kakauwi pasok ko lahat. lang, inagahan kung magdagat. Ayan Pero guys, para type present tayo guys. Type present sa matatawag. Ayan, Ma'am Ambisyosang OFW. huwag mo nang ipag-present yan. Basta basahin mo na nandyan. Bilisan mo. Bon Garcia, Kiara, sino to? Si Ma'am Nora Cookie, Manang Liz, Mami, sino ba to? Si Ma'am Ma'am Shi Mamita, sure. Katnick, ayan, wala talaga dito si Sir Kaaligi. Sir Kaaligi, ayan. Ingwit pa siguro ni Sir Kaaligi. OFW Nining, ayan, si Ma'am OFW Nining, nandito na. Ay, kung pwede nga lang matulog, ma'am. May premiere pa kasi ako 11. Guys, wag nyo akong iwan ha. May premiere ako mamaya 11:45. Ayan, nandito si Sir Kaaligi. Pero, titignan natin ang comment niya. Ay, nabaan. Hinabaan, Diyos ko. Very good. Ganyan, Dito sa live chat. ganyan Ang dapat dami Sir ko. Kaaligi. Hindi yung dito lang sa sa live chat ang mahaba. Mahaba. Saan bang, ano bang mahaba? Ang gusto na luluhaan ko. Si Ma'am Ilongga nga. Ay, bahala. Nandyan si si Corlin, Ma'am Katnick. Ma'am Katnick, pag iwan ko to si Ma'am Ilongga, baka halugugin niya din naman ang kama. Hindi din ako makatulog. Nasa baba siya. Baka itumba niya tong kama namin. Patay. Ay. Ayan guys, dito na tayo kay Sir Johnsky. Wala akong nakikita ng chat dito. Ha? Wala akong nakikita ng chat. Hindi ko na nakita ang top chat. Huwag ka na mag-marites dyan. Wala Sir Kaaligi talaga. naman Binura maritesan talaga mo. lahat ni Sir Kaaligi. Wala. Hmm. Wala akong nakikita. Dito na lang ako sa Mag-comment tayo guys kay baka may pa-comment picker ito si Ma'am Ilongga. Baka. Pwede kambing. Babae. Huwag ka na nga lang makimaritis kasi. Si Ma'am Ilongga na bahala din. Ulit-ulit. Hindi ko kasi nakikita. Diyos ko. Paulit-ulit daw. Meow. Ba't wala ako nakikita na comment? Wala naman siguro talaga kayo nag-comment dyan. Sa akin din, wala din. Pareho tayo. Paano yan? Dito na tayo kay wala Kay pala talaga. Sige guys, mag-ingay kayo. Kay Ma'am Jensig. Babae na natin. Wala pa gani ang timer. Kaapurado man ni Sister Bon. Ay, nagta-timer ako dito. Natingnan mo na yung timer ko. Hindi ko pa
Nagta-timer ako, Sir Marites Bon. Pamor. Naku, Ma'am Katnick, mga Marites talaga ito. Number 1 na dyan si, si Sir Abay, Hala, si hindi Sir pala Kaalig. talaga nakita si Sir Jonski. Oh, wala. Hindi to man, pero hindi lang siya naka-blue. Bakit ganito? Baka no space. Walang Saglit space lang. siguro. Babain niyo muna si Ma'am Jensig. Balikan ko si Sir Jonski. Ay, nandiyan ka pala, Sir Jonski. Hi, Sir Precious. Junski. Basta late kay multa. Dapat aakyat at kakanta. Late ka man, Sir Jonski. Paano yan? You need to come up here and then you sing a song. Ayan Isa guys, daw. may sasabihin pala ako guys. Ayan. Tungkol sa ating mga qualified monetized channel sa join button. Ayan. So, basahin ko po kung sino-sino yung mga qualified channels na yan. Qualified monetized channel pala. Ayan. Ang alam ko, wala dito si Sir Abay at si Sir Kaaligi. Kaya babasahin natin. Ayan guys, at okay, nandito yung yung qualified monetized channel to avail entry through join button. Ayan. Ayan guys, pag mag-avail kayo ng join button, kailangan magkaroon kayo ng 5 channels na nag-join button kayo to get 1 entry to any qualified monetized channel and to have a chance to win 1 winner of 5,000 Gcash, 1 winner of 1 month free promotion 4 times a day, 9 AM LS, 1 PM LS, 6 PM LS, and 10 PM LS. Ayan, at 1 winner of sack of rice, sack of rice, ayan. 2 winners of 1,000 subscribers, 2 winners of 500 subscribers. Ayan, ito yung mga qualified channels, monetized channels. Sir Abay, Efren Vlog. Ayan, number 1 pala ito. Sir Jonski. Sorry naman. Dito na nga ako. Binaba na nga. Binantayan ka pala talaga dyan Sir Ayan. Bon. Nandito nila pago kanina, pero yung link niya hindi Basta, nag-ano mag-inunda. kasi. Ang ingay ni Ferlin, di pa ako tapos, Sir Junski. Ayan, number 1 dito si Sir Abay. Angeline TV Vlog. Anso FW59. Anbangs Vlog. Beth Esquadra. Blessed Farmer TV. Katnick Kaligi. Chada Laquachera Vlogs. Charmaine Channel. Charmeleon. The Mitchells ba to? Emilyn Anyosa Vlog, Perlin Dalagan Mix Vlog, Fritz and Mia, Comeda, and of course, Ilongga, OFW Kulits Vlog, Inday Elsa Vlogs, Ivy Clotario, Jisoo James, Jinsig, Joris Vlog, Junski Officials, Jennifer, Marites, Sino si Marites? May qualify pa na Marites. Marites Kaaligi TV, Iba na pala ang pangalan ni Lucy Sir Kaaligi. Talavera, LLS Mix Vlogs, Lynn Galagar, Marianelia OFW, Mafat Romano, Midi Kalipayan, Nelly D Vlog, Nura Cookie OFW Chris 20 Team, Patik TV, Rita Tagata, The Pride of Abaya, Tina Frigiliana, 2017 Vlog, Yulandita, Zack's Diary, at Queen Vlog. Akala ko talaga may Marites na channel. Hi, Ma'am Jonna. Good morning. Grab shoutout si Ma'am Jonna. Ma'am Jonah, good morning. Shout out.
Good ba ang morning natin Samutan. ngayon? Samutan guys, si Ma'am so- Perlin. Oy. Samutan si Ma'am Perlin. Yung sa kay Ma'am Zach's Diary, guys, hindi pa siya makapag, ng join button kasi baby pa si Zach. So, ang sabi niya, palipad na lang daw sa kanyang mga premiere, tapos screenshot lang daw. At Palipad isend lang kay kayo nga, Sir guys. Dong. Ipalipad Kay ko Ma'am- si Sir Kaligi kay Marites. Jack Diary, palipad lang. Kay Jack Diary, palipad lang kayo guys pag mag-premiere siya kahit 50 or 20. Wala bang 25 na palipad, di ba? 25 years. Walang Parang 25, 30 lang yata. 24 lang. Ah, So, doon 24 na lang no. sa 50. Doon na lang sa 30, may 30 man. May 30 ba? Oh. Meron. Pwede rin super thanks mga guys, super thanks yung super thanks sa yun, comment, mag-comment kayo doon na di ba may super thanks. Pindutin niyo yung super thanks sa comment. Tapos magkano yung ilagay niyo doon, 50, pwede. Tapos screenshot niyo guys. Isang entry na yun, isa ng na yun, kasama na yun pag may 5 ka na, 4 ka na join button, tapos yung kay Ma'am Zack Diary, kay Zack Diary na sa super thanks, yun pang 5. Isang entry na yun. Kasi wala kasing join button sa Canada no? Kaya Hindi na lang sa kasi kanya. baby pa si Zach, Sir Abay, so hindi pa daw pwede. Ganun ba? Sige. Yun pala, isang entry na yun. Na yun, kasama yun. Ma'am Katnek, siguraduhin mo yung kaldero mo na hindi itim at may laman na kanin at ulam ha. Yung ipalipad mo na kaldero. Sino pa yung isa na kasama ba si Ma'am Charmillion, no? Charmillion, parang kasama, no? Si Ma'am Charmeleon. Wala din join button yun eh. Wala siyang join button? Wala rin, parang wala rin eh. Okay, hindi pa naka-open o ano ba? Hindi, Canada rin kasi yan siya eh. Matagal na yan siya monetize eh. Tagal na yan, magpa-member nga sana ako niyan, pero baka hindi niya sinit up. Sabi ko kasi naisip niya. Kasama pala siya. Tingnan ko nga dito. Siguro hindi niya siniset up. Sabi niya kasi wala daw kasing join button sa kanila eh. Saan ba siya? Di ba ano siya? Canada din Hong yan siya. Kong? Hindi, Canada yan. Canada? Charmillion Vlog. Canada pala yan. Kasi hindi, kumusta naman ang ating ano dyan? Mga nagko-comment. Dyan pa ba? Ma'am Katnik, wala ka pa daw join button. Sabi ni Sir Junski. Ang dami na naka-block dito. Naka-block na si Mama Riz. Ha? Si Mama Riz naka-block na. Wala man, hindi mo man din nabasa. Sir Kaligi, hindi mo man binakasan si Ma'am Maris? Nandiyan ang asawa niya. Ito talaga, pag siya ang wala, binabakasan siya kay Mama. Arrrr. Hindi to sweet si Sir Kaligi sa asawa niya ba? Sweet lang yan pag nakauwi na. Sigurado. Wala nga ang join button si Ma'am Charmillion. Ano lang. Super chatter saka lang, super thanks. Para katulad din kay Ma'am kay Ma'am Grace. Guys, meron na shoutout dito Ashley May Vlog, Nayet Vlog, Kuya Titong, Nananchika, Maris TV, palipad po ba? Mag-ingay lang po kayo dyan kung andyan kayo. Kasi kung wala, wala nang pag-asa guys. Block kayo. Di kayo malalapag. Nananchika nagpaalam na yan, di ba? Ito Nagpaalam si na yan Nanan kanina. Chika, nagpaalam na to. Ano na to siya, okay na to. Block mo na yan.
Sino ba yung natawag dyan? Bakas kayo. Bablock kayo ni ano. Bakas kayo. Hala, natulog naman yung tagbakas. Uy. Sorry na, good. Sandaran, sandaran. Sir Kaligi, gisingin mo si Ma'am Maris. May pa-PM ka pa ha. Marites ka talaga. Hindi ka talaga kontento dito. Sabi ni Sir Johnsky, hi Karin. Nananay. Dun, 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 dun. Ma'am Katnick, Sir Kalige, may nasend daw na sawa sa'yo. Ano yung sawa na nasend mo doon, Sir Kalige? Malaki ba yon? Manang Liz, mag-ninja ka madam, laspag yung main channel mo po. O ayan, Mama Nang Liz, mag-ano ka po, magpalit ninja ka. Wag po tayong pa-skip-skip mga guys ha, kasi marami pong mata kahit nagmamarites yan oh. Sir, gusto mo bang ma-block daw? Sabi ni Ma'am Katnick. I wanna make you banana. Sir Orly. Hi, shout out sa'yo, Sir Orly. Kalagot po nyo daaning Gcash sigig paningil.
you don't have enough balance. Wala kayong makukuha sa akin. Hindi nyo alam kung saan lalagay ang aking wala kasing nag-iingay dito, Sir Junski. Baka ako'y makatulog pag hindi ako nag-ingay. Bahala kayo dyan. Nagpalit na? Mambali, bum, bumbali, dun, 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 ito, dir. Itong music na to, maalala ko talaga yung yung nandun ako sa resort na trabaho dati. Naku naman guys, namimiss ko na yan. Donda, Guys, may sasabihin ako sa inyo. Tingnan nyo si Cindy. Guys, may sasabihin ako sa inyong chika. Alam nyo ba guys, pag nag-join button kayo sa akin ng second level, doon sa Dong IB Night ni Ma'am Ilongga, may 3 entry na kayo doon. Mananalo kayo ng secret. Ayan guys, ang doon, yung mananalo sa may 300 subscriber na mananalo doon. O, akalain nyo guys, second level, 3 entry na yon, mag second level na kayo. Tapos, may entry na din kayo kay Sir Dong. Pagkatapos, saglit lang. So, ako na guys, magpapatuloy. And pag mag-join button po kayo guys kay Ferlin, tsaka sa akin, yung first level, may 1 entry po yun sa Dong ID Night ko po sa August 26. Ayan, tapos, ang second level, meron siyang 3 entries sa Roleta. Tapos, yung third level, meron siyang 4 entries. Ayan. Yung sa mag-join button sa channel ko guys, meron akong meron kayong makukuhang Gcash Libag. doon, iroroleta natin. Ayan. So hindi ko pa sasabihin, tsaka ko nasasabihin pag malapit na yung prize. Basta tayo doon, Gcash tsaka sub. Kay Ferlin naman, subscribers ang makukuha sa kanya. Tsaka, ano ba yung ito? Gcash din. Mag-times 2 yung times 2 join. daw yung pina-join button. Kung nag-join button kayo ng second level, tapos 3 entry na yon. Tapos, pag nanalo kayo doon, mag-times 2 pa yung pinamember nyo doon, pina-join button nyo. Saan na kayo dyan? 3 entry na. Pero, huwag kayo ma-expect na 3 entry yan sa Dong IB ni Ma'am Ilongga ha. Klaruhin ko lang. Kay Ma'am Ilongga na Dong IB Night lang ha. Hindi kay Sir Dong. Kay Sir Dong 1 entry lang yon. Pag maka 5. Pag kayo, na yon. Hindi yung 3 entry din kayo doon kay Sir Dong ha. Kay Ma'am IB. Kay lang. Kay Ma'am Ilongga lang, klaruhin lang natin, baka magkagulo-gulo na. Sabi kasi ni Perlin, sabi kasi ni Ilongga, balak kayo dyan.
Pag sa second level, $10 maging 30. Paano maging 30, ma'am? Ma'am, ano, sa second level, $10. Pagbalik sa'yo, $20. Pag ikaw ang nanalo, ma'am, Jonah, hindi 30. Bakit times 3? Ma'am Jonah, ayaw ko patapla. Huwag mong itiple. Doble lang. Purdoy nang in-check ana, ma'am. Ayan, dito nagtanong si Ma'am Karen, paano daw po mag-join button? Nakikita nyo ba yung ano dyan? Kung magpunta kayo sa channel ni ano, ni Ferlin, nakikita nyo yung join. Pagkaano mo nyo talaga ng ano ni Ferlin. Pindutin nyo lang yung join. Pindutin nyo yung si Lance. Second level yung si Lance. Tapos, screenshot nyo. Tapos, isend nyo kay Ma'am Ilongga o di kay Ferlin. Tapos, saan na ba ako? Saglit lang. Tapos, i-click nyo lang yung join button doon. At tapos, yun, makapag-join na kayo. Second level, may 3 entry na kayo. Sulit yan guys, 3 entry ang ano nyo doon. Tapos, pag nanalo kayo, magiging times 2 na yon. O di kaya manalo kayo ng 300 subscriber. O di kaya may pasabog pa ako dyan. Papasabugin ko itong kwarto ni Ilongga. Hingin mo lang, Ma'am Karen, hingin mo lang po yung number ng GCash ni Sir Abay para ano, tawag nito. Sabihin mo lang kay Sir Abay na, Sir Abay, kailangan pala dito ng GCash number mo. Pahingi ng GCash number mo. Si Nora Cookie? Saan? Ma'am Nora Cookie, andyan pa po ba? Bakit ang bilis ng timer? Sir Abay, sino daw po yun si Deria? Guys, mag-consistent po tayo ha. Huwag po tayong pa-skip-skip. Asawa niya yan, si Karen. Asawa niya si Deria. Kasi kumain ako doon kanina sa Si Karinderia pala yun. Ikaw talaga naman, Sir Kaligi. Ang tagal kong lutang talaga ko. Hindi ako makagets-gets ka agad. kilala ko yan si Karen eh. Kilala mo pa yan, Sir Abay? Kilala mo din naman kami sa kanya. Kilala ko yan. Sige, Ma'am Jonalyn. Pwede ba mag-promote dito? Yan, Sir Abay, sige po. Yung ano mo,
yung event na. Hello mga guys. May Welcome to my sasamantalahin ko na yung pagkakataon guys. Na nandito ako sa taas. Baka malaglag ako. I-promote ko yung ano ko guys sa Friday na guys. Yung Dong IB Special Night ko guys. bukas. Supportuhan nyo ako guys. Mayroon akong nasali doon na qualified channel guys na pwede kayong mag-join button. Yung mga nandun na qualified button na guys, kasali din yung sa sa qualified channel sa natin sa third anniversary punta kayo guys sa sa Pride of Babaya guys, mag-join button kayo sa kanya guys. Mananalo kayo ng 200 subs guys. First level lang yan guys Mababa lang yung level ni Ma'am Jonalyn 25 pesos lang yan guys. Affordable yan mga guys. Pag second level kayo guys sa join button ni Ma'am Jonalyn, 2 entry na yun guys. O di ba? 5 channel yan guys ang mananalo sa mag-join button sa kanya. Ngayon, umpisa ngayon ano mo Ma'am Jonalyn, yung ngayong month o yung bago lang, di ba? Kailangan natin yung ngayon Ma'am Jonalyn. Kasi kung yung nag-join na, mag second level na lang kayo para ma-refresh. Tapos yung isa guys, kay Ilsa. Kasi dahil si Ma'am Jonalyn, siya, yung team ko kasi na si Ilsa pa lang yung monetize na channel sa team ko. Si Ma'am Jonalyn support lang din yan sa akin kasi marami daw siyang subs guys marami siyang subs na pundo. Pamimigay na daw niya kasi parang na overload na yung mga panalo niya, kaya ibabahagi niya mga guys. Saan ka pa niyan guys? 25 pesos mananalo ka ng 200 subs. Tapos pag nag-join ka doon, masama ka pa sa entry ng yung sa third anniversary natin na yung channel kasi niya qualified din. Kaya double yung double yung niya. Pati si Ilsa din. Purpose. Inampun na ako guys. Inampun. Ampun ka sa makiking unggoy ka na Ma'am Jonalyn. Payag ka ba niyan? Patay ka. Okay naman yata sa'yo maging unggoy ka. Ay, buti lang. Thank you. Sino kaya naglalaban ng alas 2? Mga guys, yun guys sa Bernes, yun yung special nights ko. Join kayo guys, isipin mo guys kung 5 lang kayo mag-join button ni Ma'am Jonalyn. Wala na, hindi na natin i-roulette kasi 200 na kayo kaagad kasi lang yun 5. Isipin mo 5 channels, tag 200 subs, 25 pesos lang. Di ba? Murang-mura lang. Paano i-renew member pa ako dito? Hindi, isikan label mo Ma'am Joris. Kunyari, naka-join ka na ng 25 pesos. Yun nga sabi ni Sir Dong, mo na lang, sikan label mo. Di at least, ka na, pag naka-sikan label ka na, bilang pa rin yun kasi to entry na yun sa ruleta. Okay lang maging unggoy basta ikaw ang tatay. Patay tayo. Hindi kasi si Bet din, din kasi yan si Bet. Team Bet kasi yan si Ma'am Jonalyn. Di ba si Bet, Team Aba yan. Kaso lang, may team na rin siya. Kaya okay lang din sa akin kasi si Ma'am Jonalyn. Parang Team Abay na rin yan kasi Team Bet siya. Kasi si Bet, wala pang si event sa pa yata siya, next year pa yata. Kailan ba yung event ni Bet? Hindi ko alam Tapos yung kay Ilsa, ganun din guys. 200 subs din. Ganun lang guys. Salamat Ma'am Cindy. Tapos yung mga natin guys, bago kayo mag-send ni Sir Dong ng yung mga nag-join nyo, dapat 5 na yung na join nyo, wag yung pa isa-isa. Kasi yung 5, yun yung isang entry. 5 join button na channels, isang entry yun guys. Baka
magpa-join kayo dito kay Ma'am Jonalyn, tapos i-send mo kay Sir Dong. Guys, yung kailangan 5. Pwede isama mo si Ma'am Cindy, si Ma'am Perlin, ako, sino pa ba, Sir Ma'am Juris. Sir, ayusin mo Yun. magbigkas ang pangalan ko, sir. Ferlin. Hindi, Ah, Perlin. F Grabe yan, naman, F, F, F. Grabe naman ka-stricto to ka to. Alam mong Bisaya ako. Sa maning. F Sige yan, naman, F, sige. F. Mura magbayot ko ng F code, Ferlin. Ganon ba? Ayun. Grabe naman kasi mo. Kung bayot ni mo. Sige na nga. Kasama pala si Ma'am Perlin. Perlin. Ya. Perlin. Perlin. Grabe kayo. Artiha po ng pangalan. Oy. Magbuot dahil kag pinabundak dahil. Ma'am Perlin nga Bisaya mo dako. Perlin. Bakit di ba ma'am, dahil. binabon? May Ha? bigyan dyan sila. Pwede man pinabundak ko. Okay lang naman yan. Bakit pakinggan? Yun ba talaga yung totoong pangalan mo? Akala ko Perlin. Yes, F, Perlin F. talaga. Akala ko Perlina. Pero mayos ka dyan. Di ko naintindihan sinasabi mo, Sir Abay. Busy ako maghabol sa pagbakas. Ulitin ko pa ba mapupita mo nining? Mo lang reply. From the Replay. top, from the top. From the Replay bottom mo na of lang. your heart. Reply mo na lang, Ma'am Nining. Yung mamaya kakanta ko, 2 kanta lang, Ma'am Ilongga ha, kasi maliligo pa ako, papasok kasi ako mamaya eh. Pinatanda yung Ay, pangalan. marunong ka pala maligo, sir? Apay. Siyempre, magpasok ko sa trabaho eh. So, okay. Pinatanda na yung pangalan mo, Ma'am Perlin. Uy, hindi mo alam, vitamin C yan. Perlin. Pangalan niya ng Hindi. vitamins. Pakka naman kaiba, mga spelling yun eh. Ferlin. Vitamins yan. Bisaya kasi. Pag mga slang, pwede. Ay, Sir Abay. Kanta ko kay may nag-request sa akin nito nung nag-live ako, hindi ko nakanta eh. So si Ma'am Nining. Buti ka pa, Sir Abay. Naalala mo yung mga request. Pero may isang Kalimutan. talaga. Ilang taon na akong nag-request ni isang kanta. Wala talaga. Asan doon? Di mo na di ko na alam yung kanta na yun. Ano yun siya? Nagla-live yun siya ng alas 9 din. Ay, talaga naman. Sino? Yung paasa na promoter. Kilala yan ni Ma'am Juris. Ano ba yung request ni Ma'am? Nakalimutan ko na tuloy. Ano yung request ni Ma'am? OFW Nining, nakalimutan ko tuloy. Hindi ko kasi nakita kasi sabi ni Ilsan, kanina pa nag-request sa'yo si Ma'am W Nining, hindi mo na binasa. Sabi ko, hindi ko nakita sa chat eh. Anong oras kayo natulog kagabi? Ma'am Jonalyn. Mga wakwak yan sila, Ma'am Katnik. Ako kasi hindi na ako naka-attend sa live. Umaga kasi uwi ako last days. Tulog na ako. Kaya pag panggabi naman, balik pati si Kuya Guard. Na rin si Kuya Guard eh. Na siya, pang umaga na rin siya. Kaya hindi na rin siya sa Team Wakwak. Pag panggabi kami, walwala dyan. Kahit magdamag yan. Na-stroke na daw si Ilongga. Hindi kaging. Anong nangyari kay Ma'am Cindy? Ilongga. Ay, Muki nandiyan ka na. dyan. Wala, uy. Ano, Pataka nag-loading? lang mo. Nag-loading ka, oy. Nag-loading. Nag-loading ko. Sabi ka nito ni Sir Jun, na-stroke na si Ma'am Ilongga. Ay, Sergeant Skay. Huwag kang maingay dyan. Di ka nagbabakas. Check ako dito. Ay. Check ako dito. Huwag kang maingay. Mali yata tong timer ko. Ang bilis naman ng timer na to. Seconds lang man.
Kakaano ko pa nga lang, hindi ako nakapag-chismis. Time na agad. Alam nyo guys, pag nagla-live tong Team Wakwak guys, masanay na kayo guys. Pag tulad kanina, di ba, nag-announce si Ma'am Ilongga, di ba, may nagsasalita din na isa. Ganon yan sila kagulo guys. Kahit may kumakanta guys, nagkukwentuhan din sila sa kabila. Kaya wala, pag kayo nandyan sa baba, wala na, nagkayamukat na yung pandinig nyo. Mix nga yung ako topic namin dito. kaya nga ako nung nakinig lang ako doon sa duty ko, sabi ko, nagkayamukat. Tawa lang ako ng tawa. Kanta ng kanta. Si Mama Riz, kanta ng kanta si Mama Riz. Tapos sila ni Ma'am Perlin at saka si Ma'am Cindy. Kwento din sila ng kwento. Tidinig din sa live eh. Sabi ko, kaya mukat mo yung live nila. Siyempre, katawaan lang naman kasi guys. For what's hour lang naman kasi kantahan, kwentuhan lang kasi nun bawal kasi lapakan. Kaya yun lang talaga, enjoy lang. Ako naman nakikinig ko sa duty para mawala antok ko. Tawa lang din ako ng tawa, sabi ko. Kaya Para ka tingnan mo, nang baliw din, ma'am. Ay, sir pala, ma'am. pag dito kayo kay Ma'am Ilongga guys, pag nandyan yung dalawa na yan, nako, buti na lang, wala si Ma'am Langke eh. Ka-off lang niya Nagagok. kanina. Nagok kayo. Alam mo ba, Sir Abay, sabi niya, humanda kayo mamaya sa live, kay guguluhin ko kayo. Sabi ko, siguraduhin mo lang magising ka. Naabutan Ngayon, pa hindi namin na ni Ilsa. Naabutan pa namin ni Ilsa pagising ko. Uy, kaka-off lang sabi niya. Good morning, Ma'am Ilsa. Yabay, ka-off lang namin. Kakaababa lang din ni Ma'am Grace. Sabi ko, ngayon lang itugpa yan. Alauna man yung nakalagay, nag-umpisa sila kagabi. Sabi ko, tibay itong mga wakwak na to Tibay talaga mga wakwak, no? Yung wakwak ba nabuntagan ba? Mga wakwak na hindi takot maabutan ng araw. Yun, kami yun, Sir Abay. Pag nagkasama yan silang tatlo, nako. Asahan nyo na guys. Depende na lang sa inyo guys kung tuloy pa kayo nasa inyo na yan. Ay, si Ma'am Junalyn, yan. Si Ma'am Junalyn nga parang timuwakwak din yan. Kaya na lang din yan si Ma'am Junalyn kasi pag kumanta din yan, kumakanta din sa kabila. Yung Wakwak yan. Kasi hindi pa lang nakabalik kay nagpapagaling pa. Sooner. Yeah, Miss Wilson, Ma'am Chona. Nagkasakit nga daw yan siya kasi kulang kasi sa yan eh. Kulang sa vitamins. Sa dilig. Alam na yung Kulang vitamins. sa ana-ana. Wala akong sinabi Ikaw nagsabi niya. Ano na siya? Nag-surf. Mga wakwak na lutang. Ayan si Ma'am Katnik. Minsan sumasali na rin yan. Ma'am Kaso lang Grace. Si Ma'am Grace din. Si Ay, Ma'am Grace. nagsilabasan ng mga Member na rin ng wakwak yan. marites. Isa din yan sa Team Wakwak si Ma'am Grace. Tapos sumali din siya sa Team Lutang na wala na, lutang ng wakwak. Si Kuya Guard, di na nakasali. Sabi niya, muna ako kay pang gumaga daw siya. Pareho siya kami schedule eh. Para kami Wala siyang schedule yan. internet sa sa bahay. Dita lang yun siya. Dita lang. May internet yan siya sa bahay, kaso natutulog yan siya. Oh. Paano mo nalaman, Ferlin? Wala, sinabi niya lang sa akin nung oras na panggabi siya. Marites ka talaga. So, nandamay pa si Ma'am. Maring Nelly. Si Ma'am Junalina nang damay pa sa inyo. Pare-pareho lang tayo, walang ana-ana. Ang damay. Ang damay. Wow, walang damayan. Huwag ka magdamay. Nasasaktan din sa Ma'am Cindy at saka si Ma'am Ferlin. Ang damay ka. Nag-atay ka. Uy. Mention niya pa talaga yung pangalan dito. Walang ana-ana. Ano? Oo, Ma'am Jonah, matagal na talaga. Ilang taon na walang ana-ana.
Diyos ko, Kaya Lord. inosente pala to si Ma'am Katnik. Oh, uy, sabihan na to si Ma'am Katnik. Oh, inosente, di pala Ano niya ba alam yun? yan. Ano? Guys, Ma'am Katniss, Pangalan ng hindi tao niya yan. alam. Pangalan ng Si tao, Ana. Ana ba? ba? Ana. Ana. Oo. Tapos kambal na Ana, kaya Ana-Ana. Dalawa kasi sila, Ana, pareho sila pangalan. Purim na tapos lang yung Ma'am Nili. Oh, pati yan sila Ma'am Nili din. Wak-wak na rin yan si Ma'am Nili. Tama na rin yan sila. Minsan nga, pag panggabi Oh, ako, kagabi. naabutan ko pa yan eh. Tuloy-tuloy yung live ni Ma'am Nelly hanggang alas 11 dito. So 4 AM na dyan. Nag-grand live yun si Ma'am Nelly kagabi. Sabi ko nga sa kanya kagabi, sabi ko parang nagdung-IV night lang siya. Inabot ng 7 hours. Sa akin nga, gusto ko nga rin kasi bumaba yung ko. Wala na kasi, di na kasi ako nagla-live din. Binigay ko kay Elsa. Bumaba yung WhatsApp ko, makita mo yan doon sa analytics mo eh. Dati puro green yung analytics ko. Ngayon yung WhatsApp ko, bumaba siya na konti. Nakalagay doon sabi ni Lolo. Your WhatsApp is medyo bumaba daw. Sabi ka, okay. Yan sa analytics. Pero yung views ko, okay naman kasi may upload naman ako laging shorts eh. Upload lang kayo ng upload ng shorts guys para yung analytics nyo, yung laging naka-arrow pataas yung green, kulay green. Ibig sabihin okay yung channel nyo kasi pag bumaba kasi yan, medyo hihina yung performance mo. Kaya huwag pabayaan yung channel nyo, mag-upload lang kayo ng upload tapos kung may pwede mag-live. Pag may walang live, pwede si Ma'am Jonalyn niya ito. Sa bagay, nagkasakit pa kasi daw siya. Kasakit pa to. Si Ma'am Katnik, nagpasa to sa akin ng thumbnail niya. Ang ganda ng thumbnail niya. Ang ganda ng thumbnail niya sa special night. Sabi ko, ikaw lang ba marunong? Pinasahan ko rin siya ng special night to. Sabi ko, nauna to sa akin. Ginantihan ko siya. Walang Babae pala yan si Ma'am Katnick. Akala ko yan. Oo nga, akala ko nga lalaki yan kasi Hala, Katnik kasi. Hala. Tingnan niyo, nandito. Mega love shoutout sa you, Sir Kuya Guard. Gising ka na ba o duty ka pa lang? Gising ka na Siya. ba? Ano yan, Duty multo? na yan. Pang umaga siya eh. Alas 10 yung duty niya. Ayan Alas 10 guys, yung sino duty. pang hindi nalapag, mag-ingay kayo dyan. Uy, tapos na pala tayo. Kanta mo na ako isa. Ano ba yung kantahin niya? Sige, kumanta ka dyan, Sir Abay. Kanta nga ako. Ano ba yung request ni Ma'am Nining? Nandiyan ba si Ma'am Nining? Ano ba yung Ma'am Nining? Kanta mo Ma'am Nining? Nakalimutan ko na tuloy yung sinabi niya. Sinabi niya sa'yo. Okay lang yan, Kuya Guard. Laban Okay lang ka yan, pa. pre. Okay lang yan, pre. Basta pag may time ka, pre. Sali lang, pre. Pag may time lang, pre. Huwag mong pilitin, pre. Kasi baka masira Wala yung... ba, baka masira yung kinabukasan natin, pre. Yung mga pre, Ma'am Ivy. Check ko. Ano ba yun? Pag may isang entry na, pre, anong combination? Yung isang entry, pre, ano yun? Yung sa, sa Dong Ivy Night ba? Dong Ivy Anniversary. 5 entry yun, pre. 5 join button. Tapos dito sa dito sa Meron special night ko, Meron lang na kay siyang Ma'am Jonalyn lang at saka kay Elsa. Isang entry lang yan, pre. Pag ka, 25 pesos lang. Lobat na daw request ni Ma'am OFW. Lobat. Lobat. May kanta bang lobat? Yung lobat Oo, na may kanta ba? yun. Ganun ba yun? Lobat na ba? Ito. Ito. Sige. Naan ko lang tong yung patayin ko lang tong music sa StreamYard. Lobat na ba? Ganun ba yun? Parang di ko alam to Ma'am Nining Pakinggan mo na. Kina? Sound ba? May sound ba, Ma'am? Apo. Sound. Di ko alam pala to. Sabay sa krisis ng panahon, maba ang halaga ng piso.
Ito ba yun, Ma'am ano? Kaya sumabay rin ang pag-ibig mo. Iratid kung tawagan, alas mo akong i-text kahit saan. Di ko alam. Lupat na. Ano ba din? Lubat na ba ang pag-ibig mo? Nakalod pa ba? Ano ba? Ako sa isip mo, may signal pa ba? Ako sa puso mo. Hello, my love, kumusta ka? Puros lang yata alam ko nito. Nadinig ko lang kasi itong kanta na to. Pusis mo'y ibig kong marinig. Tumawag ka kung may load ka. Basahin ko na lang kaya to. Alam mo bang mahal na mahal kita? Nawala man ang cellphone ko, wag lang ikaw sinta. Matirati, madalas mo akong tawagan, madalas mo akong i-text kahit saan. Yun alam mo, na miss kita. Lagi kitang kinukontak, ngunit lubat ka. Lubat na ba ang pag-ibig mo? Nakalot pa ba ako sa isip mo? May signal pa ba ako sa puso mo? Hello, my love, kumusta ka? Tagboy pa oh. Ito na lang guys. Ano to last? Ito na lang guys. Ito na lang last song ko guys. Kaya ano lang. Kay ano to? April Boy Regino. Last song na lang to guys. So guys. Ay. Ano guys, last song na lang to mag-sindi para palawat na tayo. South. Shout out nyo sa baba. April Boys tayo ngayon guys. April Boy. Sabi mo, mahal mo rin ako. Sana'y hindi na magbago. Nababatid mo, ikaw lang ang mahal ko. Bakit ba tayo pa rin nagkalayo? Anong nasabi? Ba't ikaw ay nagtampo? Ngay malaman mo, di pa rin ako nagbabago. Pa rin
ng puso ko. Lipas man ang panahon, dati anong saya, hahayaan ba na mag-isa? Naisip kong wala ka na sa piling ko. Anong lungkot ang nadarama ko? Anong nasabi, ba't ikaw ay nagtampo? Sana'y malaman mo, di pa rin ako nagbabago. Ikaw pa rin ang siyang mamahalin, ang siyang ibigin, ang tibok ng puso ko. Umulan na ba? Paulanin natin mamana at masgatin niya. Para sa mga Bisaya, Luzon is brought to you by Kapit. Shout out, pre! Way tagay, pre! Ikaw pa rin ang siyang mamahalin, ang siyang ibigin, ang tibok ng puso ko. Ikaw pa rin ang siyang mamahalin, ang siyang ibigin, ang tibok ng puso ko. Ikaw pa rin ang siyang mamahalin, ang siyang ibigin, ang tibok ng puso ko. Ikaw. Tapos na pala. Uy, nagising si Ma'am Langki sa kanta ko ha. Shout out Ma'am Langki, nagising. Baba na ako, nandiyan si Ma'am Langki. Nagising eh. Pa yan. Ngayon ka pa nagising kung kailan patapos na. Paano magulihin ang live? Nagising siya sa kanta ko. Wala na, Ma'am Langki, tapos na. Ano na, laro na. Thumbs up red now. Thank you, Sir Adman. Diyan Saan? ka kanta, nasira yung J8. Saan yung charger? Hindi na siya nag-charge. Hindi ko rin ma-open. And guys, Ayaw niya. Wala pa. Ngayon, pagkatapos ng thumbs up ay magpalaro na tayo. Wala talaga sindi. Huwag ko Good napili. morning. Ah, Bilang fit. wala. Kaya nag-charge ko. Tapos na. Tapon mo na yan. Kapalit na talaga itong video.
Nakatulog pa ba ka, Ma'am Langke? Parang ano mo lang kanina, nung pagising namin na alas 6 yata yun, alas 7 ni Elsa. Sa, sa, Ikaw naman, Ma'am Cindy, kanta ka, Ma'am Cindy. Ikaw yung host eh. Sira yung beat mo? Si Ma'am Perlin. Oh, meron pa pala, tamsa ko pala. Oh. Na-charge ko man ko siya. Ayan. Igham na si Ma'am Perlin, kakanta to, kayong igham na. Wala ay. Kanta. Saan ba ito buksan? Buksan ko kaya. Guys, Dalawa na lang guys, mag-log out na ta kay para mahuman na ta. Tapos nangingi, ano na dayon ta. nangingi pa ng hagdan, oh. Manggugulo yan. Huwag na, oy, tapos na, Ma'am Langke. Ano ba yan? Ngayon ka pa karon naghingi ng pa ka- hagdan na matatapos na tayo, patulugin mo kami. Nasa GC. Kanina pa nasa GC yung ano, hindi ka umakyat. Ikaw Ay, talaga nandun pala yung... kaaligi. Oh, makaakyat pala yan. May hagdan na pala doon sa GC. Makaakyat yan. Oh. Lutang pa siguro yan. Eh, kakahiga lang yan kanina. Baka hindi pa naghilamos ba? Di pa nga yan nakabangon. So, na, market ka kay kakanta ka. Oo, habang nag-prepare ng palaro. Sige na, akit ka na. Tama raman na po kay para dili ka kakanta. Gitawa na daw na di kakanta. Ito, ano ko pa dyan sa'yo. Hindi pwedeng hindi ka akit. Hindi pwedeng. Nag-promise ka eh. Magsasalita si Ilongga, hindi naman naririnig, nakamute. Bakit ako nakamute? Gimute ako ni Sir Abay ba? Lo, wala uy. Ayan, nabilang ke, akyat ka na, wala nang rason para hindi ka makaakyat. May premiere daw si Sir Kaaligi, patamsak daw. Guys, pwede na kayo mag-attendance kay Ma'am Ivy guys para sa 1 p.m. May attendance na siya doon. Ay, hala. Sino nga yung sinumsak, no? Huwag na tamsakan tapos nalapagan eh. Sir Kaaligi, tinatarget ka talaga ni Ma'am Kat. Ayan, andito na ang ating isang wakwak. Hello Ay. guys. Magpakita ka. Wow. Ako'y manggugulo dito sa live. Salabay. Uy, uy, bahala ka dyan. Salabay pangit. Salabay Wow. pangit. Bakit wow? Hindi wow. Ako'y manggugulo dito. Uy, mga team wakwak, mag-attendance na kayo sa ano ko sa Dong Ivy Night. Para Tapos na. magbago yung isip ko.
Oo, na pa ko nag-a-attendance Oo, dito oo, sa oo. Abay. Oo. Si, Oo, si, na pa ko dito si nag-attendance Ma'am sa Lang, Abay. si Ma'am Ah, Langki lang yata yung hindi prilapag sa live ko, no? Agoy, yun lang. Jeffrey Hindi, lapag ako si doon. Ma'am Cindy at saka si Ma'am Perlin, ano ko na yan eh. Prilapag ko na yan lagi sa live ko eh. Si Ma'am Langki kasi, wala ano? eh. Mahinang nila lang to eh. Ay, Ma'am Charmaine. Good morning, Ma'am Charmaine. Ayan na, ganyan isang pala marites. sila Abay. Ang mga Ha? butan. Nana man ang Ah, basang butan. Dili prilapag. lo, aba, Masipag magbakas. aba. Bumanat. Sumayaw na ba si Ma'am Ilongga? Sumayaw ka na ba daw, Ma'am Cindy? Si Langki lang ang sumasayaw dito. Bakit niyo ako dinadamay? Huwag ninyo ko pasayawin. Ma'am Charmaine. Mahina to Si, si Ma'am Charmaine sa si Ma'am Langki yung sumasayaw. Ma'am Charmaine, si Ma'am Blanque, sumasayaw, si Ma'am Ilongga, kumakanta, si Ma'am Perlen, hulaan mo kung anong niya, talent. 50 subs, Ma'am Charmaine. 50 Ang subs. mahulaan. Ang Yan. magbigay ng premyo si Ma'am Blanque. Kasi di ba, late siya ang dating sa Team Ilongga eh. Di siya magbayad kay huli-huli siya. Huli-huli man ka. Ako magpa-premyo. Ikaw nagpa-premyo dyan. Huli man ka. Imo man ang team leader si Ma'am Ilongga. Patay tayo dyan. Budots daw kumain. Agoy, patay. Hulaan dot. Paano na yan? Di, prank lang yung Ma'am Charmaine. Akala ko kasi di mo mahulaan eh. Ayan, log out Joke na lang. tayo guys. Uy, lag out na. Lag out na mga guys. Nahulaan ni Ma'am Charmaine, oh. Ma'am Perlin, oh. Talent po daw kumain. Amat di kasarapan. Hala. Second demotion. Second demotion. Aboy, wala akong sinabi second demotion lang. Oh, di ba? Ayan. Mahula na na isa sa laboy. Ano palahan mo? Yung lisod. Oo nga, nahulaan ka agad ni Ma'am, walang ka-challenge yung pahula ko kay Ma'am Mas, Charmaine. magpahula ka ng isa. Ako mapapapremyo. Di, ikaw Oh. ano? Saglit. Sige. Lahat na. Hindi na, lahat na sila. Maghula Lahat na. nga. Oh, sige. 50 sub. Sama ako. Ay, alam mo naman to. Sasama ka pa talaga? Akala ko, wala. Sige, ano to guys, pa-preview daw to guys, pahula ni Ma'am Langke, 50 subs. Oh. Sige guys, makahula. Nanggugulo lang Hindi. talaga si Ma'am. Nanggugulo lang talaga si Ma'am Langke, no? Guys, pasensya na kayo guys. Kasi timuwak-wak to eh. Walang tulugan. Hindi, magbigay ka ng ano dyan. Pahula mo. Si Sir Sige na Kaali. daw, pahula na daw. Agad lang, kinukuha ko pa yung link niya. Ay, hindi nalapag siya, no? Kinukuha pa Ma'am Langke? Sir Kaalig eh. Akala ko, hindi nalapag si... Ayan guys, Umiyak na si Sir pababa at Kaalig. ako nito. Last na pa. Paano patamsak lang nito kay Sir Kaligay guys, 11:30. Malapit na. 30 minutes na lang. Ano na siya. Premiere niya ito. Ngayon Tamsakan niyo guys. Sige na. Mag-ano na kayo dyan. Oh, pwede rin kayo mag-ano dyan guys, join button. Ano kayo, Kaligi. Kasama din yan sa qualified channel yan, si Kaligi. Ha? Tamsak. Ay, Mars, andyan ka pala. Oh, nandyan yan. Maritis din yan eh.
Ganyan siya. Pag palaro na yan, lalabas na yan siya, Ma'am Charmaine. Pag malapit ang palaro. Si Jupiter yun, Ma'am Charmaine. Jupiter? Ano ba itong pinagsabi niya, no? Katnik. Oh, sana si Ma'am Langki. Kala ko magpahula. Hindi na po. Oh, Kaya sabihin nga, mo na. magpahula na. Okay, lagot. Sige guys, hulaan ninyo ha, 50 sub. Kompleto. Kailan ang birthday ko? Huwag kang sumalay Perlins, hindi. Oh, birthday daw ni Ma'am Langki daw. Kailan daw? Kailan birthday ko? Marta sa kapitsa. Kompleto ba? Yung batang 60s ka na, Ma'am Langki no? Secret! Secret! Kasama ba year? Secret si Rabay. Kasama year? Mantra man sa kapitsa. Pizza, month ang pizza Month pala. at saka date. Month at date. Kala ko, kasi alam ko 1961 ka eh. February Ayun, parang- 32. Parang yung tinatawag. Ma'am Katnik, anong February 32, 2023? Ang sindi. Sabi ni Ma'am Joris, oh, para ka daw nasa ibang dimension. Kasi mga sa private Ma'am Cindy. Ma'am Cindy. Oy, magtingin ka sa ano or may ano na dito. Sino ba to? Basahin ko ha. Magsabi ka sa akin kung sino nang tama. Wala pa naman tama din dito, November. Sa Ma'am Katnik, 32? Ano yun? Sir Abay, ano, private? Wala man. Di, ipasa mo sa private ba? Ay, Ma'am Jo na, Sir Dunsi. Ma'am Jo, Sir Katigi. February 6, March 23, January 6, February 32, Wala pa mga kahula. December, February May 11, January malapit 6, na. La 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 la. August 12, Wag ka ba ingay? November 1. Tuwang-tuwa siya. La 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 la. Hapit na. La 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 la. February 10. Malapit na guys. December, October, August, Hindi December nakasama to. yung year. Oh, kahit wala na year. Pizza lang guys, pizza. Wag yung year. February Tama yung 14. September La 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 la. 20, November 20. February 14. May Ito ba malapit yung na time talaga. February 14? Okay, maingay uy. Walang nakas. Ano hula? February 14. Si Ma'am Katnik, wala. Katawa man ko. Uy, hala, si Sir Junski, 1960. Ang ano niya, 90. Hala, wala talaga nakawala. Wala, be, tingnan mo, be. Langke, tingnan mo dyan. Yun naman. Meron na yata. Yata eh. Ang saman to, August 12. Meron na. March. Yun naman. Basahin mo dyan. Mayroon na. Wala nga. Wala nga. Yan oh. Wala ba? Wala nga. Yung Tagalog lang sa kanya, Tagalog. Pwede na yan. La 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 la, hapit na. Ano Meron ba? na nakahula ng ano, ng pizza. Mayroon na nga. Yung pizza. Wala. Hindi. Wala pa. Malapit. Listen niyo guys. Eh para isa na naman. Naabutin tayo dito ng alas 5. Bilisan nyo guys. Malapit ng live ni Ma'am Ivy. Ay, mayroon na. Stop. Mayroon. Galing. Ang galing naman. Si Ma'am sa, ano? Si
Si Ma'am Charmin. Dapat 200 subs to. Request pa siya. Nag-request pa nga. Request pa. Patay. Ano, nagtanaw siguro to sa akong FB ba? Oo, siyempre. Marites yan eh. Sinusort na yung FB mo. May pa tinago ko yung FB ko na. Wala na. Sige na. Huli na. Huli na. Lista na to. Ni Cindy. Tingnan mo, si Ma'am Cindy pala pabayarin. Anong si Ma'am Cindy? Ano si Ma'am Cindy? Ano? 50 subs lang. Mag-sponsor ka. Oo, 50 sub. Oo. Huwag na, ay, ako na yan. Oo. Halipay ang bata, oh. Halipay ang bata, Yung eh. ano yan, Sir Jenske. Yung galing yan Ay. sa Pluto. Tapos na po. Ma'am si Mamita, Sir Orly, tapos na po. May nanalo na po. Tama na po. Tapos na po. Ma'am, tapos na. Ma'am Shay Mamita, ayan, tapos na po. May nanalo na po. Mada kayo sa live stream ni Cindy. Marami kaming pa-premyo. Papasayaway namin si Sir Abay. Ay, yung alin si Ma'am Charmin na nalo. Sino yung nagsalita? Parang siya. Si Perlin, Sir Juski. Church man din sa akin. Hi, Ma'am Tilay. Moiset na. Ayun, guys, simulan na Ngayon, mali. Ma'am Silay, good Ng morning. maaga, guys. Hi, Ma'am Tilay. Good morning. Out. I-report natin, Okay, ready na Ma'am ba ang Juna. lahat? Type ready para ano na tayo. Mahimik ka na dyan lang, kaya nang matapos tayo, matulog pa ako. Ay, wag ka na matulog. Wala kang tulugan nga eh. Uy, nasuko na yung nanay mo, Ma'am Langki, oh. Hindi, tahimik na daw. Mamaya pa, Nanay Perlin, nasuko na. pamaya pa ako. Mag-ano. Sige na, type ready na kay mag-ano na tayo, mag-roll call. Hilam na ta Sir Abay. Ay, Type ready dyan. na masipat. Naaring sigig kaon. Si ano yan, Ma'am Tilay? Si Langke. Ang tilay. Wala na naman siya ng birthday niya. Idiin mo, abe. Makadiin ba? Lasing si Ma'am Langki. Hindi talaga siya nag-ano. Oh, nakaano naman. Hindi ako lasing Ma'am Katnik. Wala lang tulog. Si Ma'am Langki. Tapos ka na Ano dyan, yan, Ma'am. Moises? Tapos na, uy. Di man na nagtanong man sila. Di sinagot So, ko lang. alam nyo na kung bakit ganyan si Langke. Guys. Sabi ni Ma'am Katnik, kaya pala Feb ang birthday. Yung mga February Ay, daw. hindi lang ako February. Pati yan si Malaking Kain. Nandyan sa taas. Aking kain. Grabe. Grabe ka, malaking kain, eh. Grabe talaga. Dadamay talaga. Dalawa kami February. Si Ma'am Charmaine, kaya pala sinabi niya na yung mga February daw mababait. Kay February din yata siya. May something ang February. Ay, si Kaligi. Hindi naman lahat Malaking Kain talaga. Sige na guys, mag-roll call na ako kay para mahumanta ay. Okay, alright. I'm just going to... Tumahimik ka na dyan lang. Ayan, tayo present na tayo dito guys. Ang hindi matawag, bahala kayo dyan. Hindi kayo nakikinig, bahala kayo dyan.
Abay Efren, Ambisyosa, Ana Hasmin, Ate Che, Bernard, Katnick, Charmaine, ah, Ferlin, Ganggay, Amikyara, Jensig, Joris, Jonski, KFW, Kaaligi, Kabugto ni Orly, Langki, Manang Liz, Mamshi Deli, My Babe, Nora Cookie, OFW Nining, OFW Grace, Rara Alawi, Tilay MG, The Pride, Zach's Diary. And that's all. Sino hindi natawag, mag-ingay, magwala. Walang nag-ingay. Okay lahat. Nandito lahat. Tayo na at Bon simulan na Garcia daw natin. wala. Bon Garcia. Okay, Sir Bon. Ang tanong, nalapag Oh. si Sir Bon. Nalapag siya. Sino pa? Magwala na kayo dyan. Meron pa o meron pa? Mamaya pa yung premiere ni Ferlin. 11:45 ang premiere ko kaya bilisan na natin. Okay na ba? Wala na ba? Okay na ba Ma'am lahat? Ilongga daw, hindi natawag. Sabi ni Sir Junski, oh. Nandyan si Ka. Hindi Hindi kasali. ako kasali dyan. Na, Sir Kaali, hindi ka nasali. Si Marites. Wala talaga dito si Marites. Oh, wala si Okay, wala Marites. na Sabi niya, nag-ingay. Ano na? sabi niya kagabi, hindi daw siya magising. Ano? Okay. Ay, thank you, Sir Junski. 50 subs. Okay, all right. Ready? 1, 2, 3, go. Sunod-sunod na to. Sabay-sabay ko na kayong timeran. Welcome po, Ay, Ma'am Ma'am Grace. Ma'am Grace. Okay, nakikita nyo ba yung ano ko? Yung hindi ko nakikita? Pero gisample ko lang yun, Ma'am Grace, kay Ma'am Nelly. Kay nag-ano siya, naghingi siya kung paano gawin yung sa GCash ba. Okay, ito na. Simulan na natin. 50 subscriber type present. First winner goes to Marites. Wala yan, nandun sa kabilang bayan niya, nagmamarites. Type present Marites. Hala, ang unang Tanggalin ko Marites na dito guys si sa Marites. Team Wakwak. Ang napili. Next winner. Kick out kita, Sir Kaligi. Lagi ka na lang nananalo. At saka si Ma'am Maris. Agoy, KOFW. present. Uy, bakit napanalo mo yung host? Second Wag mo winner. yun, And isali the si third KOFW winner sa palaro. is Gaztil. Ay, hindi na pa kasali yun. Wala pala yun. Type present, I am Kiara. Second winner. Present ka naman, Ju. Oo. Third winner. Qualified yan. Oo nga, laging nanalo yan, Sir Kaligi. Bon Garcia. Sir Bon, type presents. Type presents. Hindi ko na pala ito tanggalin kaya para hindi ko magbalik-balik. Basta yung mga nanalo, wag. Third. Ay, my babe. Type present. Type present. Uy, bakit sumali ka pa dyan? Ay, bibi. Nasuko Si man Ma'am sila. lang. Type present. Uy, may malangka o kung maingay ka ha. Uy, masarap yung langka. Gabaya, type present. Ilan na yun, te? Ma'am Naglista Jo, ka dyan? present na. Sa attendance. Listan mo dyan, Cindy. Na ayan, nag-away pang dalawa. Dito, may lista ka naman dito. Ano to? Saglit. The Pride of Babaya, type present.
Ilan na yon? Ilan na, te? Saglit. Dalawa, tatlo. Kaaligi. Aligi. Ma'am Jo. Ma'am Jo na. Bon Garcia. Tapos, sino pa ngayon? Ma'am Shideli Vlogs. Type present. Mm. Ano, ilan na? Ilan na, te? Sino yan si Ma'am Grace? Ma'am Shideli Vlog. Ang 5. Last one winners. Sabi mo natin Ma'am Grace. Isa na lang. Sa ano na? 100 subs. Ma'am Jensig. Present, Marites. Marites. Nandiyan na rin. Nandiyan na rin, Marites. Ayan. Yung ano. Okay na yan. Andyan ba lahat? Nag-present? Hindi na ako mag-timer. Nandyan naman na lahat para hindi na tayo matagalan. Wala pala si Ma'am. Nandyan na lahat, di ba? Nakasasira pa. Si Ma'am Jensig. Ma'am Jensig, type present. Wala ka po. Dito na ako mag-timer ha. Hindi ko lang i-share yung timer. Sunod, te. Ano yung kinamdin ko? Dito pa rin sa 50 subs. Wala daw si Ma'am Vin. Wala si Ma'am Jensig. Time is over is time. Okay, next tayo. Wala si Ma'am Jensig. Ingod na sabihin ng bata. Oh, sino to? Sir Johnsky, type present. Wala yan, wala yan, wala yan. Type Timer, present. dali. Bilisan mo. Huwag ka maingay. Timer dito kanina pa. Na, wala na. Hindi na nakabul talaga. Yan, late ka yan, 10:50, uy. Na, wala. Oy, humanang timer. Ganihara. Okay, congratulations sa 6 na winner. Dito na naman tayo sa Shewell. Shewell. Dalawang 50 subs ng sharer. Alright. Nag-present na nga ako, hindi pa ako napili. Eh, wala to. Hindi nag-share. Hindi ito nag-share. Wala. Parang wala ko nag-share. Ay, bakit ulit-ulit ang ikaw pili? Umiiyak na si Ma'am Ana Hasni. Hasmin. Ma'am Ana Hasmin, nag-share ka po ba? Tingnan mo si Ma'am Hasni. Umiiyak na yan. Nag-share ka po ba, Ma'am Ana Hasmin? Susubon. Ay, nanalo makakasiki ko gabi. Kasiki lang. Huwag ka umahal sa Ma'am Hasni. Wala nang counts. Ma'am Katnik, wala nang counts. Ma'am Cindy. Umiiyak. Ano, Ma'am Cindy, Ma'am Berlin, baba na ako, maligo na ako kay init mo, pasok na ako ngayon. Thank you, Wala Sir na lang, Abay. wala maligo. Teacher. Ka po ba, Maligo ako kay. teacher? Sige, maligo muna ako. Gising na ba si Mama Teacher? Bye-bye mga guys. Bye-bye, Sir Abay. Bye, Huwag Sir ka na Abay. Thank you maligo. so much. Premiere ko mamaya, Sir Abay. Pagkatapos mo maligo, premiere ko. Sir Abay, sabihin mo. Bakit yung premiere mo? May pa-premiere ka? Mag-type present po yung ano, nag-share po si Ma'am Atiche at si... Sino yan? Oo. Man ko event, Ma'am Juna. Okay, wala si Ma'am Atiche. Kaya tulog pa yun. Ulit. Next na daw ulit. Ayan, share pa rin tayo.
Suplada naman po sa Hindi patay pa mo. umabot sa June. Suplada ka Please. Ma'am Jensig, may present. Share ka po ba? Wala yata din to eh. Ma'am Jensig. Ayan tayo present, Ma'am Jensig. Sino ba to si ML Gamer? Okay, kahigiyan. Marites. Kaaligi. Marites, nag-share ka ba Marites? Kali ko na naman. Out mo na nga yan. Marites, Mag-share yan. last one winner sa sharer. Sunod te. Manang Liz. Mag-share ka po Mama Manang Liz. Wala ang marites. Wala. Present kaligi. Ang Manang Liz, nag-share ka po ba? Pa-send ng screenshot mo po. Yahoo, mamlanggi. Yes. Nag-share Bakit ka po Yahoo? ma'am. Habang inaantay natin yung screenshot ni Ma'am Manang Liz, dito muna tayo sa 100 subscriber. 100 subscriber goes to... Wag niyong i-PM, wag kayong maingay. Sino yun? Wag kayong maingay. Type message. Wala yan. Pick up, dali. Huwag kayo. 20 seconds, dali. Bilis, bilis. Wala yan. Wala yan. Tulog yan. Tulog yan. Tulog ang isang marites. Ayan. Pick up, dali. Ayan, dito na tayo sa play all. Sunod-sunod na to. No need to type present na ha. Dito muna tayo kay Ma'am Zach. 8 winner of play all. Agency, walang Lego. Iyan si Ma'am Katnik. Ana Hasmin, congratulations. Sige. Sunod-sunod na to guys. 8 winners. Ambisyosang OFW. Bernard Manuel. Nasa GC po, Ma'am Ilongga. Marites. Grabe naman to si Marites. Ang sulit naman itong Marites. Bakit balik-balik yung si Sir Kaligi? Marites talaga to Sir Kaligi. Walang Lego to ba? Lego lang to pag magkuha ng sudan. Sir Abay. Ay, joke lang. Sir Bon pala. Bon Garcia. Sir Bon Garcia. Abdik pa rin makapresent Sir ang Kaligi. Walang Lego talaga to ba? Ma'am Rara. Nakatatlo ako. Out kita, oy. Nakatatlo. Sir Johnsky. Ilan na po? Wala yan. Tulog yan. Paglaban mo, Ma'am Katrik. Oh
Oh no! Perlin. Nawala din yan. Okay, next Email. 5 winner of playoffs sa akin. Nagkakatat 5 winner of si playoffs. Baby. Hala ka, patay ka ni Mama Ma'am Nick. Mamaya ka lang. Katnick, congratulations Ma'am Katnick. You got Manda libag. ka mamaya, Sir Kaliki. Ito na lang Mabibigyan ka, Mama Nick. Nakatatlo ka pala, ha? Ma'am Zach, nagpalitan lang kami ni Ma'am Grace. Next, Mag-Nick. Ay, na. Ma'am Joris. Aray. Ma'am Joris Vlog. Next, Sir Bon. Ay, tapos na to si Sir Bon. Next, Napagdan sa mag-premier ngayon. Charmen Vlogs. Premier, Charmen. Premiere na ngayon ni Sir Kalige. Sir Kaligi. Ngayon pa siya naligo sa sapa. Mm. Hala, mag-premier pala to si Sir Kaligi. Humanda. Hindi. Mag-comment ka dito na tatlo ka. Mm. At Next, last one. OFW Nining. That's all. Thank you. Guys, yun lang po. Maraming salamat. At natapos din natin ng maaga. Maaga pa sa ano. Sa ano ba yun? Congratulations sa mga nanalo. Thank you so much everyone. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, congrats din sa 10. wala nanalo. Congrats. Congrats sa wala nanalo. Sino nga yung BFW Nining? Oo. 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 Tayo na po ay magpapaalam na guys. Magpapasalamat pa pala. Salamat sa lahat ng nandito, sumali, nag-participate sa mga admin at sa team leader natin, si Ma'am Ivy at si Sir Dong. Sa ating moderator dyan nasa baba, si Ma'am Joris, sino pa, si Sir Jonski, sino pa nandyan. Sir Abay, thank you so much, Ma'am Elsa. Salamat sa lahat, lahat. Salamat. Thank you. And guys, thank you guys. Ayan, sa lahat ng sponsors and participates, sa mga admin and moderators. Ayan, thank you so much sa mga umakyat dito. Kay Ma'am Jensig, tsaka kay Sir Abay, kay Ma'am Ferlin. Ayan, thank you. Kay Ma'am Langki, ayan. Kahit late na. Ay, tinama-tama ko naman para hindi ako makakanta. Ayan. Salamat guys. Kay Ma'am Grace, thank you so much. Napag mo daw yung Leon. Sabi ni Ma'am Jack. Play off saglit. Kasi hindi daw nilapag ni Kailin. Nagbabay na, inaantok na yun eh. Naantok o mag-pull sa ihang baby lang. Ito pala yung mga nanalo sa play all. Ilalapag ko na lang. Mamadali yun si Kailin kasi tumawag na yung niya, baby love. Tapos, yung mga nanalo kay Ma'am Ferlin sa play all, ilalapag ko. Para makita niyo.
And guys, thank you so much guys. And bye-bye. Bye guys. Hala, hindi mo Tulog na may nakinaan. balik. Saglit, wala. Hindi nasali yun. Nagyatay na. Mali. Ano ba nangyayari dito eh? Thank you so much, Ma'am Grace. Ala, hindi ko siya makopy. Okay. Ayan. Napapaiwan yung ano, mga nanalo. Ako na. Bye sa lahat. Kami matutulog ulit. Isa-isa lang siya, Be. Ikaw na, Be? Ayan, ibababa na ni Perlin ang mga nanalo sa kanya. Bye, Ma'am And guys, Jan. thank you so much, guys. Ma'am Yung sa'yo. Sergensky. Ma'am Jensky. Ma'am Jensky o Sergensky. And kay Sir Junsky, kay Ma'am Joris, kay Ma'am Elsa, ayan, nasa Kay attendance. Kalegi. Ayan, thank you Ma'am so much. Carmen. Kay Anong Ma'am name? Charmaine, ayan. Kay Ma'am Ivy, tsaka kay Sir Dong. Thank you so much. Bye-bye, Ma'am Ivy. And bye, guys. Bye-bye. Matulog kami ulit. Mm-mm. Sige, bilang kit. Thank you, bye. Oy, premiere ko 11:45. Huwag ka munang matulog. Matutulog kami. Mag-end na ako. Ingay yung dalawa. Thank you, Ma'am